Nakapagluto ka na ba ng ganitong ulam? Subukan mo na ito dahil napakasarap. So una, nagpainit na tayo ng mantika dito sa ating kawali. Igisa na natin dito yung ating luya. Isunod naman natin ang bawang at sibuyas. Isunod natin dito yung ating manok. Timplahan lang natin ito ng paminta. Konting liquid seasoning. Maglagay tayo ng asin. Takpan muna natin ito. Ayan, kapag ganyan na yung sabaw niya, maglagay lang ng isang basong tubig. Tapos takpan lang natin ito at naglagay na rin ako ng chicken cubes. So habang pinapalambot natin yung manok, dito naman sa kabilang kawali, naglagay ako ng mantika. Tapos prituhin natin tong patatas. Pagkaluto ng patatas, hanguin lang natin ito. Isunod naman natin dito yung ating sitaw. Isama ko na rin dito yung bell pepper. Hanguin at itabi muna. Tapos balikan natin dito yung ating pinalambot na manok. So ayan, at pwede na to. Ilagay na natin dito yung peritong patatas. Ilagay na natin dito yung ating gata. Yan, subukan nyo ito, napakasarap. Takpan muna natin ito. Napakaganda ng pagkaluto, saktong-sakto lang. Titikman muna natin kung may kulang pa. So, sakto lang, hindi maalat. At ilalagay na natin dito yung ating sitaw at yung bell pepper. So yan, napakasarap ng ating ginataang manok na may patatas at sitaw. So ayan, at i-serve na natin ito. At kung nagustuhan mo naman ang ating recipe ngayon, paki-like and share and comment naman dyan para palagi kayong updated sa ating mga ina-upload natin araw-araw. So yun lamang, maraming salamat!